Welcome back to this channel. So kanina, dun sa other video ko, pinakita ko kung paano mag-upload ng isang video na hindi natin content pero pwede nating i-upload sa ating YouTube channel gamit ang Creative Commons Attribution License. So i-make sure lang natin na kapag nagre-re-upload tayo ng video, legitimate yung video na yon, na possible talaga siyang i-re-upload. Kasi baka yung channel na nag-upload nun is nire-upload nga sa channel niya pero hindi naman yung original content, hindi naman talaga allowed na i-re-upload yun. So dun tayo maghanap ng mga videos sa channel na legitimate. Like makita naman natin kung verified siya using yung title niya sa YouTube channel niya is merong checkmark. So there. So kanina in-upload natin yung video na to. And ngayon, papakita natin sa inyo kung paano naman ako mag-set up ng titles, descriptions, and then tags. Bago natin simulan ang video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Huwag mo rin kalimutang mag-like at mag-iwan ng comment sa aking mga videos para malaman ko kung meron kayong mga suggestions na pwede ko pang ma-upload sa mga susunod na araw. Subscribe na para lagi kang updated sa aking weekly upload. So, dun muna tayo sa title. Yung title, medyo madali na lang kasi at least may idea na tayo din. Ito, dun sa pinagkuhanan natin ng video is nandun naman na yung title. Pwede natin siguro kopyahin yun. Kopyahin natin ng sa ngayon yan muna yung title natin. And then sa description, kung mapapansin ninyo, nakalagay dyan, out of 5,000 characters, 842 yung nagagamit ko na. Pwede tayong gumamit up to 5,000 characters. So, paano natin gagawin yun? Ano ba yung mga content na ilalagay natin dyan sa description? At bakit nga ba natin kailangan maglagay ng ganun kadaming description? So, kaya natin nilalagay yung description para may idea tayo kung sa side ng mga nanonood, may idea tayo kung para saan yung video na yun. Pero, sa side naman ng Google or sa search engine, magandang i-utilize ang description kung gaano kadami yung allowed sa atin, is i-utilize natin yun kasi yun yung magbibigay sa atin ng visibility sa Google search engine. So kung na-read nyo na yung tungkol sa search engine optimization, so ito yung reason kung bakit tayo nare-reach ng mga nagsusearch ng ating mga videos sa Google. So, importante na as much as possible, marami tayong mga keywords na gagamitin para mahanap tayo ng mga nanonood ng video natin. So, of course, syempre, yung description na ilalagay natin dun sa video is related talaga dun sa video. So, ano ba yung mga ginagamit ko mga tools para mag-create ng maraming description? So una, gumagamit ako ng keyword tool.io. So dito pa lang sobrang dami na yung makukuha. Pangalawa, gumagamit din ako ng rapid tags.io. Ito rin naman is pwede mo siyang gamitin para dun sa section ng tagging. Pero para sa akin, ginagamit ko din siya dito sa description. Kung mapapansin nyo yung pinagkuhanan natin ng video kanina, ang description niya is ganito lang, kasimple. Which is okay, mas formal siya, di ba? Pero sa mga YouTubers na katulad natin, mga small YouTubers na mga katulad natin, paano ba tayo mapapansin ng mga iba pang mga viewers ng YouTube? Siyempre, dahil small YouTubers na tayo, hindi natin pwedeng gayahin lang yung mga big timers sa YouTube. Kailangan mapansin nila tayo. Dahil mapansin tayo ng mga viewers kasi nga kailangan nating magbigay pa ng mga details, more details sa ating mga videos para mapansin nila tayo. So, since ang topic natin is, since ang video natin na in-upload natin kanina is about sa Gmail na latest update. So, kukunin natin yung keyword na yan. Dito sa keywordtool.io, pwede na natin gamitin yan para
mag-search ng mga keywords. So sabi niya dyan, wala raw siyang ma-search. Kaya try nyo lang mag-type ng mga ibang mga details like Gmail update. Yeah. So, okay. Try lang natin na i-try. Yan. So, may lumabas na mga unique taggings. Okay. So, pwede na rin natin ito. Maganda na rin to. So, kung gawin natin, check lang natin yung dito sa taas and then copy to clipboard. And then, pwede na natin siyang i-paste dito. Yan. Ito, kung mapapansin ninyo, puro mga hashtags to. So, isang way din ito para ma-search ka sa YouTube is yung hashtag. Well, meron din ako isa pang website na kinukuhanan is yung best hashtags. Yan. So, itong tatlong to, ang pinaka-main resource ko ng keywords. Which is number 1 is yung keywordtool.io, then yung rapidtags.io, and then yung besthashtags.com. So, sa tatlong ito, dito tayo kukuha ng mga ilalagay nating description sa YouTube video na to. Okay. So, meron pa tayong marami pa tayong pwede mailagay dyan. Kailangan punuin natin yan sa mga kailangan nating punuin ng maraming details yan para mas madali tayong mahanap ng mga viewers related sa video na isa-search nila. Try natin yung Google search. Kung may makikita. Ayan, Google, new account. Yan, diba? Ang dami. So, gagawin lang natin, kukopyahin lang natin yan. Tignan niyo, sabi niya, search for Gmail found 489 unique keywords. Dito pa lang, sobrang dami mo nang malalagay. Eh, dami mo nang umabot na ng lagpas 5,000 na yung characters. Okay. So, pero mas maganda, gagamit ka lang ng mga keywords na talagang related doon sa video mo. May mga keywords dito na parang hindi naman siya related eh. So, yun. Nandun natin yan. Kuha tayo na mas related. Gmail update. Yan. So, medyo umonte. Okay. Copy. Paste. So, medyo madami pa rin yan. Diba? Which is, ano ba yung title ng video na kinuha natin? Gmail's latest update lets you send email as an attachment. Okay. So, ano pa tayo? Gmail, send, Gmail, touch. Yeah. So, ito mas detailed. Send attachment. Okay. So, click natin yan. Okay, copy. Then paste. Siguro mas magandang iuna natin siya. Ayan. Then, delete na natin yung mga ibang hindi naman related dun sa video. Like this one. Siguro, basta umabot lang siya ng mga 5,000 at least. Maximum pala. Maximum. 5,000 characters. Ayan. So, pwede na yun siguro. Okay. Then, save natin. Okay, sinave ko na. And then, so ganyan na itsura niya. Then sa tagging naman, same keywords na ilalagay natin. Okay, so yan. Kukopyahin lang natin yan. And then paste dito. Paste. Yan. Kung mapansin nyo, 483 out of 500 characters na nagagamit. So, pwede pa natin punuin yan. At least, kailangan nating i-maximize yung tool na yan. So, ano pa tayo na iba pwede pang magamit? Send Gmail. Gmail update. Yan. Gmail update. Copy. Dito dadami na to. So, gamit tayo ng notepad para mabawasan.
tanggalin na natin. Gawin natin ito 2020 kasi year 2020 na ngayon. Yan, kunin lang wala natin ito. Yan, so lagpas na. New Gmail update. Okay, so meron na tayong Gmail dito, may Gmail pa tayo dito. So i-delete na natin yun. Okay. So delete natin yung Gmail. Sumobra na kasi tayo ng gamit ng sa update. Save natin. Tingnan natin kung masasave. Ay pa rin. Kasi nalagpas tayo ng email. New Gmail. New Gmail. So, yun. So, nag-update na. Sort. Pag sinort mo, makikita mo kung ano yung mga duplicate keywords dyan. So, meron pa tayong pwedeng delete para mag-update. Sort natin. Apply. Ayan na. Sabi niya dito, gamit remove duplicates. Gamit yung tag sorter ng to body. Ayan. Apply. Okay. So, meron pa tayong 478. Okay, dagdagan pa natin kasi sayang yung tagging. Gmail tips. Ayan, Gmail tips. Ayan, sumobra na. Sort ulit. Para lang makita natin kung ba't hindi nag-reflect tong. Ayan, siguro pwede na yan. Then save. Save natin. Okay, so, ayun na. Meron na tayong description and tag. So, ready na tayong since okay na, papalitan na natin mga how to install application. How to. Okay. Then, publish na natin. Pwede na natin publish. So, kung pupuntahan natin yung YouTube channel na okay, under videos, ayan na yan. Okay, Gmail's latest update lets you send an email attachment. So, yan yung way para makapag-upload tayo ng videos ng iba gamit ang Creative Commons license and maglagay na descriptions and tags using itong mga tools na nabanggit ko dito. Yung keyword tool, rapid tags, at best hashtags. So thank you sa panonood. Please like, comment, and subscribe to this channel. And until next time, thank you. Bye! Salamat at pinanood mo ang video na ito. Mag-iwan lang ng comment or suggestions para malaman ko kung anong topic ang interesado kayong panoorin. Panoorin nyo rin ang iba pang mga uploaded videos ko at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod!